Magandang araw mga idol! Kasama nyo na naman si Ate Chrissy. Happy Friday! At hindi ko na patatagalin pa. I'll introduce to you my one and only Lovey-Dubs, Pangulong Dagong! Salamat Ma'am Chrissy and salamat sa inyong lahat. Maayong udto, Luzon, Visayas, Mindanao. Nagkango-kango naman ang... Nangyari dito. Unsa naman ang... Akala ko lumilindol eh. Kasi bako. May lindol pa naman sa Mindanao the other day. Oo nga. Madaling araw. Nakita ko yun sa TikTok. Kaya nga. No? So, mag-ingat na po tayo. And of course, sa'yo ma'am, maayong udto. Bong, We miss you over here, Tito Bong. nasan ka man Bong, dyan ka na lang. I hope to see you soon. Basta pagaling ka lang dyan. And of course, sa lahat ng aking mga... To all the girls I've loved before. Ay nako, alam mo, pinakuha ko na yung iba dyan sa mga to all the girls na yan. Alam mo ma'am, Gagawin ko na lang silang muchacha. yung iba dyan ma'am, nag-TikTok na rin eh. Ako nagturo sa kanila mag-TikTok. Ay. Kaya, ito na ang pwede nyong sumbungan na hotline. Yes, pwede kang tumawag sa ating landline 8584-5545. At pwede ka rin mag-text sa ating text line 0939-706-2816. Kung wala ka namang landline at puro cellphone ka lang, pwede kang tumawag sa ating cellphone 0916-897-5365. At we are live sa IFM 93.9 Manila Facebook page. Comment na. Kung saan ibibigay ko na yung 2 bisikleta ngayong buwan ng Agosto, ma'am. I-release ko na. Para magamit na rin ng ating mga idol ko. Sino man ang maswerteng manalo, all you have to do is follow or like and follow our Facebook page. Makalalaman mo doon kung papaano. And now, let's begin! Unang sumbong, hello. Hello, Pangulo. Sus, Ginoo. Good morning, Good morning, Toy. Go ahead. Pangulo. Isumbong kay Pangulong Dagong Bulantoy. Pangulo, sumbong ko lang tong hipon na binili ko. Tinanggalan ko ng bigote, madulas eh. Ano ba dapat gawin dito, Pangulo? Alam mo, Toy, dapat kasi hindi mo... Paano mapagtanggal ng bigote? Inunting ko yung bigote. Ay, mali ka. Dapat i-shave mo. Kaya sa dumulas dahil hindi mo sinave ang bigote ng hipon. Ha? Ginupit ko lang. Yung bigote, Oo. Ay, akala ko yung hipon. Pangulo, mayroon lang akong pasalamatan. Sino? Yung organizer ng vaccination dito sa amin. Maayos na, Pangulo. Nandun ako kagapon. Saan yan? Las Piñas? Las Piñas, Pangulo. Salamat ako sa kanila na inayos nila yung pag-organize ng mga tao. At least, hindi ko naman sinabi na... Wala naman ako sinabi na disorganized kayo dyan. Ibang syudad daw yun. Sa ibang syudad, sa amin nga sikat eh. Sige, salamat to Salamat, ya. Pangulo. Okay. Isumbong kay Pangulong Dagong. Ma'am, you eat hipon. I love hipon. May bigote yung hipon, sabi ni Bulan. May bigote ba? Ginupit niya. Ginupit niya nga. Ang bigote. Yung hipon. Kulay pula. Yung hipon. Yung bigote. Balansa. Yung hipon. Yung bigote. Hinalo niya daw sa pansit. Yung hipon. Yung bigote. Ay, naku. Gusto ko pa naman kumain ng pansit Na may hipon. na may bigote. Kaya pala, kamukha ni Bulantoy. Yung hipon. Oo! Isumbong kay Pangulong Dagong. Hello. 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 Hello, magandang tanghali po. Yes, ma'am. Delivery.
Pangalan? Magandang tanghali po. Yes, ma'am. Pangalan niyo po. Si Ika po ng Mandaluyong po. Ika. Ika, are you lost, baby? Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isusumbong ko lang po yung katrabaho ko po, si Jelly. Bakit, Ika? Ayaw niya po kasi magpabakuna. Natatakot po Nako. siya, magiging zombie daw po siya. Zombie si mata. Ba't natakot? Mas maniwala siya sa chismosa kaysa sa eksperto? Opo. Hindi, sige, ganito yan. Pag hindi siya magpabakuna sa doktor, si Maskulada ang magbabakuna sa kanya. Ha? Iba pa naman si Maskulada kaysa pusod ka bakunahan. Oh. Kaya magpabakuna po tayo, sir, para mas maging tayo, mas maging safe tayo lahat. By next year, hopefully, na tayo, labas-labas na tayo, okay? Ikaw, ma'am, nabakunahan ka na? Apo. Ilang Very good. dose ka na? First dose pa lang po. Kailan ang second dose mo? Wala pa pong text. Wala pang text. Opo. Waiting pa. Textmate mo yung yung injection? Hindi siya pa, tinetext po kasi sa amin. Pangulo. Okay. Sige, salamat, ma'am. Ika, ingat ka dyan, ha? Okay. Buti naman. Alam mo, I'm so happy whenever naririnig ko na nagpapabakuna sila. Totoo yan. Diba? Si Tansyo nga, na masaya ako, pati si Jerry Simeon, asawa niya, nabakunahan na rin daw Very sila. good. At nabakunahan din daw yung si Kagawad Ferdinand Pilios sa Cagayan, ha? Nasa SM daw. Ako, Pangulo. Silong mangga. Nabakunahan na ako pero gusto ko pang magpabakuna ulit sa'yo. Ay. Okay, sa lifetime. Another sumbong Yes, go ahead. from Mario Escarias ng Bulacan. Parang yan parang pinsan ni Judas Iscariote yan. I love the surname. Go ahead. Pangulong Dagong, isusumbong ko lang yung kamote na kinain ko. Parang pagkatapos kong kumain, may lumalabas lagi na masamang hangin sa akin. Anong ibig sabihin nito? Lumabas na ang masamang espiritu. Isumbong kay Pangulong Dagong. Uy, nako. Ayun na yung masamang espiritu. Isa pa, go ahead. Another sumbong from Ana May ng Pasig City. Go ahead. Isusumbong ko lang po itong alaga ko. Pag naririnig ang theme song ng IFM, hindi natitigil sa pagsayaw. Hayaan mo. I-TikTok mo yan para mag-viral ka. Okay? Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Another sumbong from Evangeline Pascual Go ahead. ng Makati. Isusumbong ko po itong lola ko. Oy, bakit? 82 years old na po, gusto pang mag-asawa. Si Lola gusto niya ng lang yan. Mapagmahal si Lola. Yes, and she wanted to have a companion. So tawag dyan, ma'am, companionship na lang yan. So depende na lang kung pensyonado si Lola mo. May makikipagrelasyon dyan. Okay, best regards sa Lola mo, ha? Hello. Hello po, Pangulong Dagong. Yes po, sino ito? Si Rachel po ng Silang. Sino? Si Rachel po ng Silang sa Cavite. Rachel, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isusumbong ko lang po sa yung agmod sa ayuda. Bakit, ma'am? Kasama po ba yung Silang sa mga yung mga naka-MECQ po? Kasama po ba yung sa mabibigyan? MECQ kayo? Opo. I think sa ECQ lang po, ma'am. Iklaro nyo sa barangay nyo. I think sa ECQ lang po ang may ayuda sa ngayon. Kaya makalabas man ang MECQ, ang ECQ yung mahirapan maglabas, ma'am. Ganun po ba? Gusto mo lumipat ka sa NCR para may ayuda ka? Malayo na, ma'am, no? Sige. Sige, ingat kayo dyan, ha? Okay, pabakuna na. Bakit parang ang saya mo dyan, Pangulo, ha? Magsilos din ka, ma'am. Wala, eh. Next. Go ahead. Ito. Okay. Hello. Hello. Hello?
Yes. Babae na naman. Ay, bakit? Ma'am, pasensya ma'am, silusa kasi si Ma'am Chrissy. What's your name? Elsa. Elsa? Yes. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isumbong ko lang Pangulong Dagong. Yung ka-office mate ko pumasok na. Ayun ba? Nakakuha siya ng ayuda. Ayun yung hindi pumapasok dahil wala daw siya Oo. ayuda. Oo. Oh, Nakakuha na siya ng ayuda. nakapasok na siya ma'am kasi may pamasahe na siya eh. Oo. Tanong mo kung magkano nakuha niya ayuda. Magkano? 93.9. Ay! Oh, that's good. Oo. Ma'am, nabakunahan na kayo dyan. Opo, tapos na po. Wow. Last month pa. Second dose ka na. Tapos na po. Wow. Sabi nila after 1 month daw magiging zombies na. Matuo, maniwala ka pala dyan. Inihintay ko nga eh. Ay. That's not true naman. Pag naging zombie ka ma'am, sinong una mong kainin? Ikaw. Ay! Sinasabi ko na nga ba? Josie. Sige ma'am, ingat kayo dyan ha. Okay, thank you Naku, po. Elsa, gusto mo ma-frozen talaga. Ipo-frozen kita. Okay, thank salamat. you. Oh. Ay, naku. Ma'am, wala akong kasalanan ma'am. Si Ma'am Elsa, parang... Eh, kasi nagtanong-tanong ka pa eh. Hindi. I was just curious if they are already vaccinated. Isa pa, hello. Hello. Sana lalaki. Hello. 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 Hi, salamat. What's your name? Ilso. Elso? Si Elsa, kanina ito si Elso. Okay. Elso? Isumbong kay Pangulo Dagong. Elso? Hindi ka si Elso, ikaw si Kalso. Ay, hindi. Pangkalso sa gulong. Kung si Elsa, siya Elso. Go, ito ka saan ka Elso? Kaya, Kamarin. Kamarin. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Solo. Elso. Saskino. Sambong ko lang yung sarili ko. Anong tumbong? Ayos. Bakit? Pag marinig yung boses ni Ate Gracie, naninigas yung ko. Oy, Yung kalamnan ko. kalam. Ma'am, pag narinig niya raw yung boses mo, naninigas daw ang kalamnan niya. Anong gawin ko, Pangulo? Mag-exercise ka, Elso, dahil kulang sa exercise ang mga muscle mo. Ha? Ganun ba? Ilang beses, Pangulo, ko? 93.9. Ay, talaga. Tapos hindi pa yan nagtatapos, 3 repetition pa yan. Siyaro na imong muscle, Elso. Kay Pangulong Dagong. Okay, go ahead, ma'am. Okay, another sumbong from Marie Camacho ng Sampaloc. Go ahead. Isusumbong ko lang, Pangulo, itong asawa ko. Bakit? Nananaginip po kagabi pero ibang babae ang tinatawag. Ay. Atay tayo, ma'am. Ay, nako. Hingan mo ng ayuda yan si mister. True. Kung walang maibigay sa'yo, nako, baka naibigay na doon sa napanaginipan niya. Pero pag magbigay yan, panaginip lang po yun. Kasi sabi nga nila, ma'am, ang panaginip kabaliktaran. Noha. So, malamang hindi babae ang karelasyon niya. Lalaki. Lalaki. Nako talaga. Isumbong kay Pangulong Dagong. Hello? Hello. Yes, hello, hey. Oy, Sino to? Hotdog. Hotdog? si Hotdog, taga-asa gani ka, ma'am, hotdog? Nakaregister na ako sa imo, Pangulo. Register, ma'am, pasensya na, ma'am. Okay. Naanod sa baha. Dugay naman good. Asa gani ka, Cubao? Yes. Na-register gid ka. Nako. Nang regards daw si Ronald Taray sa imo, ha? Ay, kalawin. Taxi driver. Ang pag sabi ma'am kalami sa Tagalog yan, sheriff. Yun naman Pangulo. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, isusumbong ko lang yung mga aso sa Kaliba. Bakit ba? Kasi nga,
Pag sa probinsya, alam mo yung nagmumotor ka, bigla ka nalang hinahabol, munti ka na ako. Pag hindi ka makapagpreno, Oh, prino ha? Oh. grabe Pangulo, ano bang dapat gawin sa mga aso na yan? Pwede bang ipaano mo na yan tapos ipakain mo sa mga tao mo? Hindi pwede, ma'am. Aso yan eh. The dog is man's best friend. Yung gawain mo, Sila. itali mo yung motor mo, sakyan mo yung aso. Okay? Pangulo, bakit ba Pangulo? Yung kamay ko hindi ko mapipigilan. Sarap, ba? Ay! Hawak. Ay, nako. Porket hindi ko naiintindihan, ha? Sandali, ma'am. Ganito Ako, yan. nasa-stress na sa'yo, Pangulo. Ay, Ate Crazy. Yes, nandito ako. I love you. At ano daw? Ate Crazy. Ginawa mo pang buwa. Ay, nako, ikaw talaga hakdog ka. Akdog, makinig ka. Yung kamay mo, para mapigilan mo, ipusas mo yan sa kamay ni Tito Bong. Oo nga, si Tito Bong. Gimingaw na ako ba, Charlie Istoryahe. Sige na, ay. Kami kunitan, bye. Ay. Ay, nako. Pagkabigao. Nababasa ang kilikili ko sa'yo, hakdog. Ay, nako. Sandali, ma'am, hindi. Bong, balik ka na, Bong, kay si Hakdog, Bong. Gimingaw na, Bong. Na-miss ka na ni Hakdog. Anyway, para gumaling na yung mga may sakit ngayon, magpabakuna na rin kayo, sabay-sabay bigkasin ang Unod, bukog, bukog, unod, buto, laman, laman, buto. Unod, bukog, bukog, unod, buto, laman, laman, buto. Paorasyon sa mga nagagandahang bakla ng taon diyan sa Taytay, mga mananahi ni Aling Rosing na sila Erica, Bambi, pati na rin kay Fifi at sa lahat ng Barako Boys pabaksina na ang Fifi. sa Bangyad na sila Jacob, Mark at pati na rin kay Ross at sa napakaganda Magpabaksin na kayo. at napaka-sexing asawa daw ni Mang John Lee na si Magpabaksin Aling ka na. Adela. Mag-ingat kay Mang Kanor. Paorasyon din kay Mike Nila Espinola. Magpabaksin. Benedicto Sanyosa, Magpabaksin sa mga kayo. taga CW Home Depot, pati na yung na kayo. gwardiya daw nila na si Managad at si Teddy Magpabaksin na kayo. Benedict Sanoza. Paorasyon din Magpabaksin kay kayo. Sean Abido na nakikinig dyan sa Bulihan, Silang, Cavite. Magpabaksin. Pati na rin kay JC Vargas Galsano Cone. Magpabaksin. At sa lahat ng nagpa-vaccine, sa lahat ng taga Block 32 Barangay Addition Hills, Mandaluyong Magpabaksin na City. kayo. Pati na rin sa nagwagwapuhang sila Michael De Mesa at pati na rin kay Anthony Esguerra. Magpabaksin na kayo. Liza Formas ng Paranaque, salamat sa inyong pakikinig. At si Michael, ang kasama niya daw si Anthony tumatawa, mag-isa habang nagdadrive, ipabaksin mo na yan. At lalo na si Mark Acosta, mga taga Marikina, at si Ginang Baras Rizal, salamat sa inyo. At lalo na ito, si Ronald Taray at si Joe Martolomoro na isnabiro na daw kayo. Asa na daw si Maskulada, na-miss na daw siya ni Ronald Taray. Baka naging sumbi na daw si Maskulada. Si Jerry Simeon at ang kanyang pinsan sa Cagayan, Kagawad Ferdinand Pilios na nasa SM daw ngayon, SM Silong Mangga. Kala ko kung nasaan. Marlon Gokman at si Rodolfo Ruiz, galing din daw siya ng Davao City. Mga taga Mindanao, Visayas na nandito ngayon sa Metro Manila, magpabaksin na kayo. Oras
na para sa ating last talk, Pangulo. Yes, go ahead. Ano ang mas gusto mo? Ang pagiging empleyado o ang pagiging estudyante? I'll go for estudyante. Forever? Oo. At least forever may baon. Empleyado lang ng baon eh. Ano ang mas pipiliin mo, Pangulo? Yes. Magpapayat o magpataba? Gusto ko talaga magpapayat. For the rest of your life? Oo. Pero mukhang wala ng chance. Sana all pumayat. Ano ang pipiliin mo, Pangulo? Yes. Magsuot ng boxers o magsuot ng brief? Mas komportable ako sa boxers. Boxers. Oo, para... Na may kasamang boksingero. Ay. Patay bug. Aray ko. Mag-brief na lang ko. Galaw. Last but not the least. Parang nabugbog yung aking Miracle fruit naging kay Mito na violet. Sino? Yes. Go ahead. Sino sa tingin mo, Pangulo, ang magaling umungol? Ang DJ o ang pusa? Akala ko aso. Magaling talaga umungol ang DJ. Oho. Kasi on air, pati off air umuungol yan. Kahit bilog o hindi bilog ang buwan, umuungol pa rin yan. Ganyan ang mga DJ. Ay, nako. Meron akong kilala mukhang nasobrahan sa pag-ungol. Iba ang ungol yan, gumagano niya. Hindi pa nga nabakunahan, umungol na, gumano na. Muskulada, bumalik ka na. Ay, nako. Anyway, salamat Ma'am Chrissy. Salamat din. Maraming salamat mga idol. At happy weekend sa inyo. Nakasama nyo si Ate Chrissy. Yes, salamat kayo, and of course, maraming thank you din. Ito po si Pangulong Dagong, sila Hendrix Kaday diha. Minaw na sila sa Simona Taytay, Benji, Tibing, mga mananahi na sila, si Harry, mga Jots daw. Salamat kayo, masunod na si Mang Kanor, mamayang konti. Kaya tuloy-tuloy lang ang pagtutok. At mamaya baka may bigay tayong winner sa Eye on the Spot. Kaya tumutok sa 93.9 IFM Idol. Ay 5 minutos una mudangat ang alas 12 sa udto, maniudto ta upang mabuhay po kayo. hanggat gusto nyo. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality.